Inayahan ko po kayong tumayo para sa pagkabasa ng salita ng Lord. Okay. Luke chapter 2, verses 7 up to 18. And she brought forth her firstborn son, and wrapped him in swaddling clothes, and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn. Now there were in the same country shepherds living out in the fields, keeping watch over their flock by night. And behold, an angel of the Lord stood before them, and the glory of the Lord shone around them, and they were greatly afraid. Then the angel said to them, Do not be afraid, for behold, I bring you good tidings of great joy, which will be to all people. For there is born to you this day in the city of David a Savior who is Christ the Lord. And this will be the sign to you. You will find a babe wrapped in swaddling clothes, lying in a manger. And suddenly there was with the angel a multitude of the heavenly host praising God and saying, Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men. So it was, when the angels had gone away from them into heaven, that the shepherds said to one another, Let us now go to Bethlehem and see this thing that has come to pass, which the Lord has made known to us. And they came with haste, and found Mary and Joseph, and the babe lying in a manger. Now when they had seen him, they made widely known the saying which was told them concerning this child. And all those who heard it marveled at those things which were told them by the shepherds. The word of the Lord. Thank you, Lord. Pwede na po tayo magsiupo. Isang pinagpalang gabi sa inyong lahat. Pagpalang gabi din, Pastor. Amen? Okay, so ang kapanganakan po ni Jesus, kung napapansin nyo, sineselebrate natin ang Christmas tuwing December 25 at sa Pilipinas medyo mahaba-haba ang practice ng Christmas kaysa dito. Ang celebration, mahaba kaysa dito. Pero ang tanong ko nito is, bakit nagiging good tidings of great joy yung kanyang kapanganakan? Any idea? Ang tidings ay parang good news ba? News. So good news, good tidings, pareho lang yun. So bakit good news yung kanyang kapanganakan? Kasi ipinanganak na yung tagapagligtas. Yes, very good. Ipinanganak na yung tagapagligtas. At least, kung naipanganak na, hindi na malayo yung kaganapan. Kasi nandyan na eh. Imagine niyo ba naman ilang taon yung hinintay? May idea kayo kung ilang taon bago dumating ang Savior sa atin? No. Approximately 4,000 years. Imagine, 4,000 years ang hinintay bago siya dumating. Okay, so, what was wrong with our practices regarding Christmas? Magandang punto yun. Okay, maliban pa doon, bago yung pangalawa kong tanong, maliban na ipanganak na yung tagapagligtas, bakit nagiging good news yung kanyang kapanganakan? Any idea pa? Although, ano na yun, halos buod na yun eh. Halos sakop na doon sa yung mga iba pang reasons kung bakit naging good news ang kanyang kapanganakan, halos na-summarize na siya yung tagapagligtas. Pero ano pa? Paki-specify ng konti. Kakaisa ng mga tao. Okay? Kakaisa mga tao. Maganda yun. Napanood ko yung nahilig na naman ako magkwento ng movie, nakapanood kayo ng movie na Hero, yung kay Jet Li? Ang story kasi noon, medyo may mga conflicts ang mga... the one ata yung sinasabi mo. Ang kay Jet Li is yung yung na hero is yung may mga conflicts yung mga clan, tapos mayroon siyang mission na patayin yung leader ng isang clan or isang anong tawag noon, isang kingdom. Pero hindi nga ito pinatay, pero dahil sa kanyang hindi pagpatay, siya yung pinatay. After ng kanyang kamatayan, nagkaroon ng peace. Ganun din, it makes sense yung sinasabi mo. Mahirap magkaisa kung wala yung daan ng pagkakasundo. Okay, so
Hindi na ako, kulang ako sa oras. What's wrong with our practices regarding Christmas? Natutuon kay Santa Claus. Maganda. Si Santa Claus ba totoo? Hindi. Hindi. Kwento-kwento lang yun. Bata. Kaya hindi sa isang Kristiyano hindi dapat na magiging bukang bibig natin or hindi tayo naniniwala sa Santa Claus kasi hindi naman biblical ang Santa Claus eh. Fairy tale lang yan, gawa-gawa lang ng tao yan. Ano pa? Christmas light. Christmas light. Walang kaugnayan din yan sa Biblia. Ilang parilya lang kaya gamit nila nun. Kaya walang Christmas light. Pero yung mga Christmas lights na yan, ano yan? Hindi yan biblical origin. Ano pa? Christmas tree. Christmas trees. Ano pa? Christmas song. Christmas songs. Ang Christmas songs, depende kung ito ay naiugnay natin doon sa ating relasyon sa Lord. Hindi lang yung Christmas songs na nangangaroling, pero wala naman talaga walang ugnayan ba, walang meaning sa ating relasyon sa Lord. Okay, ano pa? Simbang gabi. Simbang gabi. Hallelujah. Yun naman pala kung ano-ano ang reason kung bakit nagsisimba. Yung, ano lang ba, ang tradisyon kasi is, ito yung mga katuruan na ipinasa ng mga ninuno natin. Kumbaga, ito nakagisna natin, pero hindi naman ito nanggagaling sa Biblia. Sorry to say, may mga Katoliko tayo, pero ang misa ng Catholic is ritual ito sa lumang tipan. Pero nasa bagong tipan na tayo. At ayaw ng Lord na puro ritual yung ating ginagawa. Gumagawa ba kayo ng ritual? Naintindihan niyo pa ba pag sinasabi kong ritual? Habitual or nagiging routine na lang ba? Pangit naman yung nagpunta ka lang sa simbahan, hindi lang ito sa church, sa Catholic Church mangyari, pwede rin ito mangyari sa born again. Kumbaga, nakasanayan mo lang ng Lunes, kuma-attend ka ng prayer meeting, pero nagiging routine mo na yon. Hindi na yung desire ng puso mo, hindi na yung nagiging joy ng puso mo. Nakasanayan mo lang eh. Pero wala mo na sa loob yon. Ako nga I don't think na ako lang may ugali nito. Pagkatapos kong maipark yung kutse, isasara ko. May remote control. Kalakad na ako. Papalipat na, isara ko ba? Balik na naman ako. Chuk, chuk. Alam niyo kung bakit? Kasi sinasara ko yung kotse na out of mind na ba? Nagiging habit lang. May ganyan din tao. Nasusunod? Bigyan ko kayo ng magandang example. Anong feeling mo, ginagawa ng isang tao yung bagay sa'yo, pero wala na sa isip niya, wala na sa puso niya, kasi routine lang. Naging ritual lang. Ano feeling mo kaya? Nakakainis. Nakakainis. Nakakainis! Halimbawa na lang, bigyan ko kayo ng example, na may mga taong nagsasabing, I love you, pero hindi na talaga sa puso yung sinasabi. Nakasanayan lang, I love you. Pero hindi nanggagaling dito. Ritual lang eh. Dalawang bagay ang faktor kung galing sa puso o galing sa puson. Sabi mo, I love you. Ibang klase usapan. Okay, so, meron tayong aim for us to have more understanding about Christmas. At ito yung mga reasons kung bakit nagiging good tidings yung kapanganakan ni Jesus. Una, Jesus is our shepherd who laid His life for us. Sabi kasi ng verse 8, yung mga shepherd doon ay nagwa-watch over sa kanilang flock at night. Pero, kinuha ko sa context, since Jesus is our shepherd, good news yun. Mahirap maging tupa kung wala kang wala kang shepherd. Alam niyo ba kung bakit tayo ikinukumpara sa pagiging tupa? Any idea? Ha? No. Ay kung nagsi-self-provide ang sheep, hindi na natin kailangan ng shepherd. Does it make sense? Naalala mo kung anong reason bakit naliligaw ang tupa? Bible study tayo sa Harvest Day. Bakit ba naliligaw ang tupa? Walang guide. Walang guide? Maliban pa doon? Malabing mata. May distract. Ha?
Okay, ano nakaka-distract ng tupa? Yung pagkain. Yes, yung pagkain. Ang tupa kasi, short-sighted siya. Wala siyang homing instinct na parang pusa. Nakwento ko nga ito sa Harls din na mayroong nagtapon ng pusa kasi yung pusa, yung mga ulam kinakain. So tinapon yung pusa. Sa layo-layo ng pinagtatapunan, hindi na nakauwi yung nagtapon. Mabuti na lang, nauna yung pusa at naging guide yung pusa pa uwi. Ang tupa, walang homing instinct. Naliligaw ang tupa sa kanilang hangarin na makahanap at makasumpong ng pagkain. Nasusundan. Pero sabi ng Psalm 23 verse 1, "The Lord is my shepherd, and I shall not be in need." Amen ba? Medyo, kung kukunin natin sa King James translation, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Parang naiiba, di ba? Nasusunod niyo ba ako? I shall not want. Anong hindi mo gusto? Ang gusto niyo sabihin is, hindi ka na naghahanga, hindi ka na nagkukulang kasi pinuprovide ng Lord yung ating needs. He's our shepherd. Okay, so the shepherds were watching their flock at night. So John chapter 10 verse 11, "I am the good shepherd, and the good shepherd gives his life for the sheep." And that's the reason why he died for the cross. On the cross. Okay, second, Jesus is the greatest manifestation of God's glory. Sa Exodus chapter 33 verse 18, si Moses po ang nagpray. Sabi niya kay God the Father, and he said, "Please show me your glory." Ang sagot ni Lord sa kanya, then he said, "I will make all my goodness pass before you, and I will proclaim the name of the Lord before you. I will be gracious to whom I will be gracious, and I will have compassion on whom I will have compassion." Ang prayer ni Moses, turo dito, hindi niyo naman nakikita yung tinuturo ko. Ang prayer ni Moses, sabi niya, "Lord, show me your glory." Pero ang sagot ni Lord, "I will make all my goodness pass before you." Tumbok ba yung sagot ni Lord sa prayer ni Moses? Amen. Ha? Amen. Yes, kasi ang isang ibig sabihin ng glory, ito yung goodness ng Lord sa widest sense. Isang meaning pa ng glory, ito yung kabod, ito yung bigat ng kanyang presensya, pero isa din kahulugan is, kumbaga, yung kabutihan ng Diyos na ihahayag. Hindi lang kabutihan sa pinansyal mo, hindi lang kabutihan ng Diyos sa kalusugan mo, sa pamilya mo, kundi in the widest sense. I will make all my goodness. Susunod? Example na lang, ano? Ikaw, Brother Bobby, may asawa ka, di ba? Alam mo, hindi. Illustration lang, illustration. Kahit gaano mo kamahal ang asawa mo, kahit sa akin na. Mahal ko ang asawa ko, pero dahil tao lang ako, hindi ko masabing yung kabutihan ko sa lahat ng bagay ay maipakita ko sa kanya. Does it make sense pa? True. Pareho ba tayo? Vice versa naman yun, di ba? Hindi lang sa maasawa o sa ibang tao, kundi, hindi mo maigarantiya na ang kabutihan mo sa lahat ng bagay ay maipakita mo. Mahali, siguro, pagdating sa pinansyal, o sabihin ko pa ba, pagdating sa puson. Pero hindi sa lahat ng aspect magarantiyan natin na ando doon yung kabutihan. Pero si Lord sabi niya, "I will make my goodness pass before you." I-explain ko pa yan mamaya. Okay, John chapter 1 verse 16, "And of His fullness we have all received, and grace for grace." Ano daw ang tinanggap natin sa pamagitan ni Jesus? We have all received, and grace for grace. Susundan ba? Napaka-delay mag-extend ng grace sa atin dahil medyo, kahit gaano kasama ang tao, may kabutihan pa rin nakatago sa kanyang puso. Agree ba kayo? Kahit yung mga laman ng kulungan, kahit yung mga killer, may kabutihan pa rin nakatago sa puso. Kaso lang,
bigyan ko kayo ng example. Nung yung nagkaroon ako ng violation sa sa overspeeding, palibhasa kasi wala pang record yung lisensya ko. Mayroon akong grace. Hindi naging mabigat yung sentensya sa akin. Pero kung marami na akong record, wala ng grace. Pero si Lord, grace for grace ang ipinagkaloob niya. For the law was given through Moses, but grace and truth came through Jesus Christ. Amen. Okay, so pangatlo, Jesus restored our relationship with God. Hindi natin kayang i-restore yan. Ang sabi na sa ating binasa, noong andun yung mga angels, nandun yung glory ng Lord, they were afraid. Tanong ko, bakit sila natakot? Kasi wala pang nakaka. Wala pa? Malapit na? Malapit-lapit ka na ng experience ng Lord. ng glory ng Lord. Okay? Exodus chapter 33 verse 20. So ito yung sabi ni Lord kay Moses, but he said, "You cannot see my face, for no man shall see me and live." Namamatay. Kailan ito? Old Testament. Old Applicable pa ba ito ngayon? Hindi na. Hindi na. Hindi na tayo mamamatay kasi may access na tayo sa Kanya eh. Jesus said, "I am the way, the truth, and the life. No one could come to the Father except by Him." Okay, klaro naman siguro yun. Self-explanatory. Pangapat, the good tidings about Jesus was, is, and will be for all people. Klaro ba? Masasabi ko sa inyo na ang pagsusumikap ko, ang paghihirap ko sa buhay ngayon ay unang-una na, hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa mga anak namin. Does it make sense ba? Ganun naman tayo. Pagka may mga anak ka na, ang mga pagsusumikap natin, hindi na para sa sarili natin, di ba? Ang hindi mo na iisipin, halos hindi mo na iisipin yung para sa sarili mo, kundi sa kinabukasan ng mga anak na para pag yumao tayo, may magandang kinabukasan naman yung mga anak. Nasusunan. Ang pakialam ko doon sa ibang anak. Anak ng iba. Baka sabihin na naman, anak ko yun. Kasi nagsalabas. Nasusundan ba? Pero si Jesus or si Lord, dahil anak niya tayong lahat, ang kanyang kabutihan para sa ating lahat. Hindi lang para sa mga Pilipino, okay? Not just for the Israelites, nor for Filipinos only, but for all people. Ni wala man yan ngipin, ni bungi man yan, ano man itsura yan, basta may kaluluwa yan, anak ng Diyos yan, mahal ng Diyos yan. Even the Muslims. Ha? Even Muslims. Even the Muslims. Bakit? Sino ba naglikha ng Muslim? Anak pa rin ng Diyos yan. Nagkaroon lang sila ng maling katuruan lang yung kanilang namana. Okay, so every single soul. Panglima pang good reason bakit naging good news ang kanyang kapanganakan. The birth alone was already a good news kasi nga naipanganak yung Savior. Pang-anim, Jesus was the sign from the Old Testament. Isang paraan kung paano nangungusap ang Lord sa Old Testament ay sa mga sign. Nasusundan niyo ba ako? Halimbawa si Gideon, sabi ni Gideon, Lord, kung ako yung pinili mo, bigyan mo ako ng sign. Ito yung may kapirasong ng tela, sabi niya, ilalagay ko ito sa labas, pag ito nabasa ng hamog, tuyo yung paligid, sign yun. Binigay ng Lord. Pangalawa, sabi ni Gideon, binaliktad niya, ayun Lord, isa pang sign, babaliktarin ko. Tuyo yung kapirasong tela, pero basa yung kapaligiran. Binigyan na naman ng Lord. Sabi na naman ni Gideon, Lord, pwede ba tawad pa? Sign pa ulit. Nangungusap ang Lord sa pamagitan ng sign. So maging ang kanyang si Jesus ay isang sign. Tingnan natin sa Isaiah chapter 9 verse 6. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Verse 7, of the increase of his government and peace, there will be no end upon the throne of David and over his kingdom, to order it and establish it with peace, it with judgment and justice. From that time forward, even forever, the seal of the Lord of hosts will perform this. So, ito yung pangako sa Old Testament nung ipinanganak si Jesus
malapit nang natupad. Na ibang anak na eh. Nasusundan. Hindi lang sa dahil tayo'y takot sa batas, may takot din tayo sa Lord, Bakit? Wala naman ako kung bibihira lang sa Pilipino ang hindi naniniwala sa Diyos. Na kahit ang tao ay nagsisimba o hindi, may takot din sa Diyos yan. Amen ba? Amen. Bakit? Kasi pag namamatayan, kahit hindi nagsisimba yan, Diyos din ang uwi niyan eh. Lord, patawad. Does it make sense ba? Pero ang gusto kong sabihin dito, ang isang naidudulot ng pagdating ni Jesus sa buhay natin o ng kanyang sacrifice na ginawa is yung peace sa atin. Gets? Okay, may idea kayo kung anong nangyayari sa Egypt taon-taon? Wala kayong idea? Hindi kayo nakakakaroon Nagkakaroon ng parang kudita. Nagkakaroon ng parang kudita. Imagine mo na lang kung ang Pilipinas na taon-taon mayroong impeachment. mayroong people power every year sa Pilipinas. Sa tingin niyo maging maganda yung ekonomiya sa Pilipinas? No. Ganun din ang Egypt. Reklamo sila ng reklamo, ibababa nila yung presidente, pag maglalagay sila ng bago, after ng isang taon, ibababa na naman yung ilalagay nila kasi yung government nila ay walang righteousness. Pero ang government ni Jesus, sabi doon, there will be no end and mag-establish ng peace. Amen? Okay. Kasi kung tutuusin, pwede ka lang bumili ng green peas, pero yung kapayapaan sa kalooban, bunga lang yan ng relasyon mo sa Lord. Kung wala kang relasyon sa Lord, wala kang peace eh. Amen. Nasusundan niyo ba ako? Kahit nga, relasyon mo sa misis. Kung wala kang, sira yung relasyon mo sa misis, ewan ko kung magkakaroon ka ng peace. Pero lang siguro doon sa mga naghiwalay na at wala na silang pakialaman sa isa't isa. Okay, pampito, Jesus is Emmanuel. Ibig sabihin ng Emmanuel, God is with us. Okay, anong feeling mo kung ang buhay mo nakatira ka sa royal family? Mahirap. Mahirap? Hindi ka katulong, syempre. Royal family. Member ka ng royal family. Anak ka ng queen. Anong feeling mo? Parang Wala proud. pa. Proud ka. Proud, syempre. Lahat ng gusto mo, may mga katulong ka. Siguro kung Video. Lahat mo ng galaw naka-video. Mahirap. ikaw na siguro yung nasa toilet o nagbibihis ka. Kaya ko ito nasabi kasi yung feeling ba na I don't think na kapag halimbawa na lang, nagkataon lang na binigyan ka ng opportunity na ma-meet mo yung queen, anong una mong gagawin? Excited. Excited. Maghahanda, Papaganda. magpapaganda. Ha? Hindi. Magpa-picture! At anong gagawin mo sa picture na yon? Ipopost mo sa Best friend. Facebook. Hindi. Gagawin mo profile picture. Ipopost mo. Bakit? Kasi proud tayo na nakasama natin ang queen. How much more kung ang Diyos ang nakasama natin? Pero sabi ng Biblia, 2 man lang o 3 ang nagkatipon, kasama natin siya. Kasi ang Diyos natin ay hindi Diyos na nakatira sa langit. Ang Diyos ay hindi nakatira sa Amerika, hindi nakatira sa Pilipinas, kundi siya ay Diyos na nasa lahat ng lugar. Kaya nga, ang kanyang pangalan ay Emmanuel, which means God who is with us. Amen. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Ako, isa sa mga personality ko, hate na hate ko ang umiyak. Ganyan din ba kayo mga Minsan mapigilan. kalalakihan? Secret. Ha? Masarap. Masarap. may mga time naman. May mga time. Kaya ko nasabi yon kasi personality ko, hindi ako iyakin. Pero siyempre nung bata pa ako. Pero ngayong malaki na ako, hindi ako naiyak. Pero pag na-touch ako sa presence ng Lord, ito na yung sinasabi mo, ang sarap humagulhol. Hanap-hanapin mo yung feeling ba na hindi mo maintindihan dahil na-touch ka, na-bless ka ng presence ng Lord. Hallelujah. Sabi ko sa inyo, parang nabunutan ka ng tinik.
Parang ano ba, parang may LBM ka, tapos hirap ka ng pumigil, nasa biyahe ka, tapos eksakto lang pag upo mo, medyo bumuswak na, ay feeling mo talaga, lupa man ay langit na rin. At ganyan din dapat ang feeling natin, God is with us. Amen? Okay, pangwalo, His birth, death, and resurrection brought peace on earth. Una-muna, kaya tayo nawalan ng peace kasi galit ang Lord sa atin dati. Sangayon ba kayo sa akin pag galit ang Lord, sinabi kong galit ang Lord sa atin dati? Amen. Pag may ginagawang kasalanan. Bago ka pa man ipinanganak, mana mo na yung kasalanan eh. Tapos ang utang sa Pilipinas, mana na. Ha? Ano? Ha? Sa Pilipinas, Pastor, hindi ka pa pinapanganak, may utang na. Ganyan din naman mga estudyante dito eh. Hindi pa nakapagtapos ng pag-aaral, may loan na. Okay, so, kaya ko ito sinasabi dahil, okay, basahin na, nasa Ephesians chapter 2 verse 14, si Jesus ang nagdala ng kapayapaan between ng mankind at saka sa Diyos. Nasusundan ba? Halimbawa na lang, at sa Pilipinas, usok palakasan, di ba? Lalo, kahit anong departamento ata, lalo na sa LTO, parang hindi ka pwedeng mag-renew ng ano mo doon, registration kapag wala kang kakilala. Lalagay ka pa, siyempre. Sa Lord, hindi tayo nakakalapit dati sa Kanya. Ngayon, mayroon na tayong kapit doon. Mayroon na tayong Kristo na tagapamagitan sa atin. Pag nakita ng God the Father ang kasalanan natin, nagagalit siya. Pero pag nakita niya ang anak niya, alang-alang sa atin, minahal niya tayo. Amen. Okay, isa pa. Jesus was goodwill toward men. Nung ako'y nasa insurance pa dati, advice namin sa mga kliyente namin, lalo na kung mayroon silang life protection policy, pag natsugi sila, dapat gumawa na sila ng written will. Bakit kasi, kung walang written will, pwedeng pakialaman pa ng gobyerno yung pera mo. Nasusundan niyo ba ako? Ang mahal kayo ng inheritance tax dito. Lalo na bahay, 40% yan. Nasusundan niyo ba sinasabi ko? Ang mga bahay dito, hindi na ipamamana sa mga anak na as a bahay, nakagaya sa Pilipinas, papalitan lang yung titulo, itatransfer sa anak mo. Dito hindi. Magbabayad ka ng 40% sa government. Ikaw na magmamana, Pastor. Hindi. Halimbawa, ang bahay ko ay 200,000. Bago ko mailagay, mai-transfer yung titulo sa mga anak ko, ang kukunin ng government ay 80,000. Alam niyo ba yan? Kaya nga ang ginagawa nila, binibenta nila yung bahay, hindi sila nagbayad ng inheritance tax, bibili nila ng bago sa pangalan na ng kanilang anak. Simple. Natakasan mo yung 40%. Nagigets ba? Kaya nga, dapat, pagka kami ay nagbenta ng insurance dati, nung nasa insurance pa ako, dapat may written will. Nasusundan. Halimbawa, example. Kung si Mrs. ay gagawa ng written will, halimbawa, tapos natsugi siya, dahil may written will, hindi mapunta sa akin kung gugustuhin niya. Vice versa din yun. Pero, si Jesus, ang will niya sa atin ay good will. Ewan ko kung ano yung palabas na napanood ko na about Cinderella ata yun, na namatay yung tatay niya, may-ari ng restaurant, tapos hindi nalaman na mayroon palang written will. Ang naging stepmom niya, yung mataba na masungit, ginawa siyang katulong sa restaurant, tapos kamukat-mukat, after so many years siyang pinahirapan na as katulong sa restaurant na dapat sa tatay niya, dahil hindi nga natuklasan na may written will, so many years pa bago natuklasan na may written will,
napunta sa kanya yung napunta sa kanya yung restaurant. Ano ata yung kay, ano yun parang Cinderella nga yun. Story of Cinderella. Parang ganon. So, ang nangyari, after so many years ng paghihirap niya, initsupiran niya yung stepmom niya. Nasa will niya yung nakasulat sa will, nasa kanya yung restaurant. Nasusundan. Good will yun. Matindi si Jesus. Hindi lang restaurant mapapunta sa'yo. Sabi niya, humingi ka at ikaw ay bibigyan. Anak ka ng Diyos, karapatan mo na mabigyan ka. Amen. Parang, in goodwill. Parang United Kingdom. Ang prinsipyo kasi ng kingdom, obligasyon ng king ang tustusan ang needs ng mga citizen. Dahil andito tayo, madali niyong maintindihan yan. Kaya nga, yan, sa school nila, naku, dami kong nakikita doon, hindi nagtatrabaho. Iba lang ang tinatrabaho nila. Anak ng anak. Iba-ibang kulay na yung iba eh. Bakit? Kasi, provided naman ng government yung needs nila. Magpahirap pa sila trabaho. May benefits naman. Tayo ngayon, kayod ng kayod. Sila naman yung enjoy ng tax natin. Nasusundan. Ganyan ang goodwill. Amin ba? Pabor sa atin ang will ng Lord. Last, Jesus is the fulfillment of everything. Everything. Yung goodwill na yan, kasulatan pa lang yan, kalooban yan, pero i-fulfill, na-fulfill yan sa buhay ni Jesus. Amen ba? Ang gusto kong mangyari dito is, ang pinakamali natin about Christmas is, siniselebrate natin ito tuwing December. Bakit? Hindi ba Christmas pag January? What about every day? Christmas every day. Yan ang punto ko talaga. Everyday dapat. Hindi lang sa December. Ako, hindi ako masyadong, parang hindi na bago sa akin ang Christmas. Hindi na bago sa akin ang Pasko. Bakit? Kasi feeling ko araw-araw na Pasko eh. Araw-araw sa Kasi bakit kasi pastor ang December may bonus? Sa Pilipinas yun. Dito may bonus din kayo? Araw-araw sa Claus. At least mayroon. Sabi nila, something is always better than nothing. Araw-araw Pasko, araw-araw Santa Claus. Bigay ka ng bigay. Diba? Kaya nga, ang isang tao na, ito na-appreciate ko naging karanasan ko sa El Shaddai, na kahit ang El Shaddai ay Catholic, pero grabe ka-giver ang mga tao dyan. Ilang volunteers ang nabubuhay dyan na walang allowance, nabubuhay lang sila sa mga abot-abot. Mga love gift na mga outreach ng mga outreach ng pastor, isang prayer meeting, after ng prayer meeting, may love gift yan na 500, 1,000. Sa kasalukuyan, nung kapanahunan ko, 300. Pag naka 500, tuwang-tuwa na ako nun. Pero ilang taon din yun bago ko na Ang point ko dito is, kung ikaw ay tumanggap kay Kristo, sabi nga na 1 John 4:17, we love because He first loved us. Natuto daw tayong magbahagi ng pagmamahal kasi tinanggap natin ang pagmamahal na nanggagaling sa Diyos. Oo naman, ang hirap kaya mag-share ng love kung hindi mo tinanggap ang love na galing kay Lord. Bakit tayo ba? Diyos? Ang sabi ng Bible, love never fails and God is love. Dahil, God is love and love never fails. So, si God lang ang may love na hindi nag-fail. Pero, mahirap gawin sa atin yung unconditional love, pero tinanggap natin, nagdaloy lang sa atin, nag-overflow lang. So, ang Christmas, hindi lang December, araw-araw. Araw-araw may love. Depende na lang kung anong definition mo sa love. Love sa friends. Sa lahat. Love sa lahat. Love sa enemies. Yeah. Napigilan na. Ibang definition naman yun. Pero, But love your enemy, it's good. Love your enemy. It's good. kaya nga sabi ng Bible,
na kung narinig nyo sa lumang tipan, mahalin nyo ang mahalin nyo ang inyong mga kapitbahay, pero sinasabi ko ngayon, love your enemies. Pwede natin gawin yun. Love ko naman na pastor yung enemy ko. Eh, sabi nga, takunan ka ng bato, balusan mo ng tinapay. Nasa grapon nga lang. So, kagaya kung nasabi ko kahapon, ang Christmas ay season of Christ. Ang ibig sabihin ng season ay period of time. So kung may time man si Lord sa buhay natin, dapat araw-araw yun. So, hindi tama yung kanta na magbigayan dahil Pasko, kundi magbigayan sa lahat ng pagkakataon kasi araw-araw Pasko. Lahat ng araw ng ating buhay is period of Christ. Season of Christ. Kaya, bukas daming bati niyan, Merry Christmas. Tataka siguro sila pag bumati ka Merry Christmas sa Abril, ano? So, it is my prayer ba na hindi mo man maipakita sa tao na sa buhay mo araw-araw Pasko, pero sa piling mo araw-araw ay Pasko. Amen ba? Amen. Mayroon ba kayong tanong? Kahit walang araw-araw Pasko, basta araw-araw Santa Claus ka, magbigay pala. Diba? Ayun bang, ang isa, madugtungan ko yung sinasabi mo. Mahirap kasi magbigay ang isang tao kung hindi mo ito iuugnay sa faith mo. Sabi ng Biblia kasi, magbigay ka at ibabalik sa'yo, hustong takal, siksik, liglig at umaapaw. So kung naniniwala ka, ayon sa faith mo, ibabalik sa'yo, hustong takal, siksik, liglig at umaapaw. Hindi natin masyadong na-appreciate yan eh. Ang nakikita natin, yung lumalabas sa wallet natin, pero ang nakikita ng faith is yung babalik na hustong takal, siksik, liglig at umaapaw. Nasusundan. Amin ba? Kaya nga, i-upgrade, hindi makaamin na. Pinag-iisipan na. Kung tutuusin talaga, ang isang reason kung bakit hindi tayo tumanggap ng husto sa Lord, dahil hindi tayo marunong magbigay. Patunayan ko sa inyo. Sa Matthew chapter 7 verse 7, sabi niya, humingi ka at ikaw ay bibigyan dahil verse 8, ang lahat ng humihingi ay tatanggap. Pagdating sa verse 11, kung ano ang gusto mong gawin ng iba sa'yo, yun din ang gawin mo. Golden rule yun. So, kung gusto mong pakinggan yung prayer mo sa Lord, pakinggan ni Lord yung prayer mo, matuto kang magbigay sa iba kasi ang Lord ang magantimpala sa'yo. Klaro ba? Klaro. Okay. Dahil klaro na, hindi ko nakaklaroin. Challenge. Can you celebrate Christmas all throughout the year? Amen. Na kahit man lang na sa puso mo, ando doon yung kakaibang kagalakan. Dahil hindi mo masabing, Pasko kasi ngayon, December. Hindi. Araw-araw Pasko sa buhay natin. Okay? Do you feed yourself with good tidings or bad news? Good tidings. Pero sa totoo lang, ano yung mga good, ano yung news na kinikip natin? Good or bad? News of the day. Ha? Dapat ikip yung pastor bad para hindi na makalabas sa iba. May punto ka. Pero ang gusto kong sabihin na ikip is, yun bang, sabi ng, eto, sama ng loob. Ang sama ng loob, kinikimkim natin eh. Kahit natutulog tayo, dalang-dala pa rin natin yung sama ng loob. Kinikip natin. Samantalang sabi ng Biblia, God's word was kept in Mary's heart. So yung salita doon ng Diyos, iningatan ni Mary sa puso niya. Sa ating mga puso, anong iningatan natin? Yung magandang narinig natin o yung sama ng loob? Yung bad news, naku, tagal na kalimutan, lintik lang mga yan. Pero yung napakinggan natin sa prayer meeting, parang labas na sa kabilang tenga. Sabi nga ni Brother Val sa sharing niya, nung uma-attend daw siya ng church noon as soon as lumabas siya ng pinto, lumabas na rin yung napakinggan niya. Tama ba, Brother Val?
post din sa dito. So, Labas, wala na. hindi tayo walang guarantee na makaiwas tayo sa bad news. Bad news is everywhere. Pagising mo lang sa umaga, ang daming bad news. Nasa sayo na yan kung ano ang ikikip mo. Kung gusto mo ng good news, magbasa ka ng Biblia. Makinig ka ng pangangaral ng salita ng Diyos. Feed yourself with God's Word. Pero sa totoo lang, araw-araw ba tayo nagbabasa? Araw-arawin na. Ha? Araw-arawin na daw. Araw-arawin na daw. At least man lang, makapag-desisyon ka. Ako nakabasa, parang ayaw mo nang tumigil. Ang nangyayari kasi, kaya sumasama yung loob natin, nagiging matamlay yung buhay natin, kasi apektado tayo ng bad news. Hindi natin nakaya, hindi dinaig ng faith natin yung bad news na yon. Dapat mangingibabaw ang faith kasi kahit anong sama ng circumstances mo, kung maganda yung faith mo, ganda ng feeling mo. At tatapusin ko kaysa konting ilustrasyon. Alam niyo ba kung bakit may mga pasyente na or mga taong naninikip yung dibdib nila? Alam niyo ba kung bakit? Kinikim-kim sa mga loob. Okay. Maliban sa kinikim-kim yung sama ng loob, anong kondisyon yung ano yung reason bakit nagkaroon ng Wala silang peace. kulang ng oxygen? Kulang ng oxygen. Anong term? Gas. Master naman. Nakalimutan na. Yun na yun. Ang nangyayari kasi, kaya alam mo kung bakit ako nagtanong. Nakalimutan ko rin eh. Ang nangyayari kasi noon, kapag ang supply ng oxygen ay kulang, maninikip yung maninikip yung dibdib natin. Kasi kulang ng oxygen eh. Pero, lalala ito kapag mayroong ginagawa. Kaya nga, yung pulso natin tumataas kasi nagpapump ng more oxygen. Nasusundan. May mga paninikip ng dibdib na kahit walang ginagawa, sumisikip pa rin. Sama ng loob. Hindi lang sa sama ng loob. Nakalimutan ko ang term eh. Oxygenless. Chest pain or... basta. Mayroong tinatawag na stable at saka unstable. Pero, Angina? yes, angina pectoris. Thank you very much. Angina pectoris. So, ang stable angina is, ang stable angina, magkakaroon lang ng paninikip ng dibdib kapag may ginagawa. Nasusundan. Ang unstable, kahit nakahiga, walang ginagawa, naninikip yung dibdib. Tumataas pa rin yung demand, pero kulang yung supply. Ganon din, kung hindi ka babad sa God's Word, hindi ka babad sa good tidings, maninikip yung dibdib mo. Kailangan yung naririnig mong bad news, dadaigin siya ng good news, nang sa ganon, yung feeling mo, okay pa rin. Kasi after all, it's a matter of faith lang naman eh. Agree ba kayo sa akin? Kung may faith ka, God is good all the time. Pero kung hindi, kahit may pera ka pa, no good ka. Gets? So, conclusion natin, Luke chapter 2, verse 14, Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men. Tandaan natin, may nakasulat na at ang will ng Diyos, ang kagustuhan at nais ng Diyos ay para sa ikabubuti natin. Na maging sa mga circumstances natin, sa mga paghihirap natin, para pa rin sa ikabubuti natin yan. It's just a matter of faith. Nalangin po tayo. Lord, nagpapasalamat kami sa kapanganakan, sa buhay, at sa kamatayan, at muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus. Dapat, Lord, sa aming pong pagtanggap at pagkakilala sa iyo, masabi po namin ay araw-araw at Pasko, Panginoon. So we pray, Lord God, na ikaw po ang siyang patuloy na magpala ng aming mga buhay. Dahil sabi mo nga, Lord, goodwill mo ang para sa ikabubuti namin. Hindi ito goodwill kung masama, Lord God. Kaya, salamat po sa bugtong mong anak na kung saan matutunan na namin i-celebrate ang Christmas kahit maging sa mga puso man lang namin, sa mga feeling namin, Lord God, sa aming relasyon sa iyo.
na dahil nagpakamatay, ipinanganak at nagpakamatay si Jesus alang-alang sa amin, marapat lang na ma-appreciate po namin ang kanyang ginawa sa amin. Marapat lang, Lord God, na mapasalamatan ka sa aming araw-araw na pamumuhay because after all, O Lord, you are a good God. You are good all the time, Panginoon. And in all things, you work for good to those who love you. Patuloy mong pagpalain ang aming mga sambahayan, aming mga mahal sa buhay, especially ang mga hindi namin kasama, Panginoon, mga mahal namin sa Pilipinas, ganoon din sa ibang bansa. Naway ang iyong pagkalinga at pagkukob ay patuloy mong iparana sa kanila, O Lord God. Para sa mga may karamdaman, Lord God, pagkalooban mo nawa sila ng kagalingan. Para sa mga naghahangad ng trabaho or stable job, sa mga financial needs, material needs namin, Lord, we pray, Lord, kung hindi mo ipinagkait ang bugtong mong anak, huwag mo nawang ipagkait ang aming mga pangangailangan. Dahil sabi mo nga, humigit kami at kami ay bibigyan. Lord, patuloy mong i-bless ang pamilya na ito na maging ang kanila pong mga endeavors sa buhay, kanila pong mga pagsusumika, kanilang mga business, O Lord God. Ganon din po ang mga kapatiran namin, mga lahat ng naririto, Lord God. Nawa, Lord, na magmula sa araw na ito, maranasan nga po namin na hindi lang December ang Pasko, kundi from January to December, all throughout the year, because you are Emmanuel, the God who is with us. Thank you so much, Lord. Naway katagpuin niyo po ang aming mga pusong uhaw sa tuwi-tuwi na. In Jesus' name. Amen. Amen. Kung mayroon po kayong mga sobre, itaas po natin. Ulit-ulitin ko po na ang sobre po na yan ay